Magandang araw! Ngayon ay gagawa tayo ng malunggay pancakes. Ang mga kailangan nating sangkap ay 1 1/4 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng sugar, 1/2 cup ng milk powder, 1 1/4 tablespoon ng baking powder, 3/4 cup ng tubig, 1 teaspoon ng vanilla, isang itlog, at kalahating tasa ng malunggay leaves. Una nating gawin ay i-blender natin ang ating fresh malunggay leaves. Isama na rin natin ang itlog, ang ating vanilla, at ang ating tubig. I-blender lang po natin yung saglit hanggang sa ma-chop lang po yung malunggay leaves or maging pino siya. Kung walang blender, pwede naman pong i-chop na lang yung malunggay leaves. Pagkatapos ay pagsamahin naman natin ang ating mga dry ingredients tulad ng harina, asukal, milk powder, at ang ating baking powder. Haluin lamang ng mabuti. At pagkatapos ay ihahalo na natin ang ating malunggay mixture doon sa ating dry ingredients. Haluin lamang po ng mabuti hanggang sa wala na pong buo-buo ang ating batter. Sa pagluluto naman ay magpainit muna tayo ng ating mantika. Lagyan po natin ng mga kalahating kutsarita ng mantika yung ating kawali o di kaya pahira natin ng mantika. Pagkatapos pag mainit na siya ay maglagay na tayo ng ating pancake batter. Tsaka mabilis lang din siya maluto. Kaya bantayan ng maigi para hindi masunog. Ayan yung akin, muntik-muntika na. Kailangan lang din takpan para medyo mas mabilis siyang maluto. So ayan, luto na ang ating malunggay pancakes. Ang napakasarap, napakabango at masustansyang pancake na nakain ko. Yan. Masarap talaga siya, kaya dapat i-try nyo ha. Sa mga sumusuporta po sa aking channel, thank you very much po from the bottom of my heart. At sa mga bago lang po sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago kong videos. Ayan. Maraming salamat ulit sa panunood. Hanggang bukas. God bless us all.